magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman muli sila kay Music Lovers upang maghandog ng kanta upang makabawas ng inyong mga pagod. Sana po pag nagustuhan ang videos ay paki-like and share at paki-subscribe na rin po, paki-click ang notification bell para updated kayo sa upload videos ni Lakay Music Lovers. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa Lakay Music Lovers. Ito na po ang kantang handog ni Lakay Music Lovers sa inyong lahat.